Food trippers, what's up sa inyo? Anong food trip nyo ngayon? Ngayong araw, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng isang quick recipe na naman, lemon chicken. Pakikita ko sa inyo kung ano yung mga ingredients na gagamitin natin sa paggawa ng lemon chicken. Gagamit tayo ng chicken breast. Insert ko yung clip niyan mamaya kung paano natin pin-repair. Meron tayong lemon skin. Meron tayong fresh lemon squeeze juice. Meron tayong white vinegar. Meron tayong honey, sugar. Gagamit din tayo ng asin, paminta, cornstarch, itlog, at saka red cane vinegar. Ngayon mga food trippers, pakikita ko muna sa inyo kung paano tayo gagawa ng ating lemon sauce. Mga food trippers, gagawa tayo ng ating lemon syrup. Ito yung ating lemon peel. Lalagyan natin ito ng white vinegar and then sugar. Lahat ng mga eksaktong suka nito mga food trippers, lalagay ko sa description sa baba. And then lalagyan din natin ito ng honey. Ng lemon juice. Stir nyo lang mga food trippers. Tapos lalagyan natin ito ng 1/4 teaspoon ng cornstarch. Set lang natin ang mga food trippers. So ayan mga food trippers, titimplahan naman natin yung ating chicken breast. Insert ko yung clip kung paano natin prepare to. So isang mixing bowl mga food trippers, titimplahan natin siya ng asin, Himalayan salt, paminta, tapos itlog. Tapos red cane vinegar. Tapos cornstarch. Tapos gamit yung ating mga kamay food trippers, haluin lang natin ito. So yung mga food trippers, na-prepare na natin yung ating chicken, natimplahan na natin, at yung ating lemon syrup. Ngayon mga food trippers, ang next step nito, doon tayo sa dirty kitchen, tapos i-deep fry natin ito, pero i-coat muna natin siya sa harina, yung chicken, i-deep fry natin, tapos lulutuin na natin siya kasama ng ating lemon syrup. So ngayon mga food trippers, ang ginagawa natin is nagtatakulo tayo ng mantika, tapos i-bread natin itong ating chicken breast sa flour, i-deep fry natin. So ngayon mga food trippers, panoorin nyo kung paano natin gagawin. Ngayon mga food trippers, i-coat natin yung ating chicken breast sa flour, tapos deep fry natin. Yun lang mga food trippers. Lutuin lang natin to hanggang maging golden brown. Tapos susunod na natin na titimpahan natin siya ng ating lemon syrup. Ay mga food trippers, tiprituhin ko muna lahat ng ating mga chicken breast. Tapos pakikita ko sa inyo kung ano yung mga next step natin. Yung mga food trippers, napapansin nyo, nagbabrown yung ating
breading sa ating chicken. Ibig sabihin yan, malapit na siya maluto. First tingnan nyo, humihina ng kaunti yung mga bubbles sa gilid niya. Ibig sabihin, naluluto na siya. Kaya mga food trippers, luto na yung ating breaded chicken. So ngayon mga food trippers, tapos na natin i-deep fry lahat ng ating chicken breast. Ang next step natin, mag-preheat tayo ng pan. Tapos, itong ating lemon syrup, pakukuluin natin ito dito. So ito mga food trippers, yung ating lemon syrup, ilalagay na natin siya dun sa ating wok. Tapos pakukuluin lang natin yan ng ganyan mga food trippers. Kaya nyo lang kumulo mga food trippers kasi may suka yan, bawal nating haluin ng haluin. Pag subong-subo na siya mga food trippers, pwede nyo na siyang i-stir. Maaamoy nyo yung ano niya, yung asim ng lemon, pero mawawala yung asim ng suka. So yan, pwede nyo nang i-stir. Tapos sa next step dyan mga food trippers, ito lalagay natin dito. Tapos stir lang natin mga food trippers. Ano ba mga food trippers? Tapos siguro mga 1 minute yan mga food trippers, pwede na natin siyang lagay sa serving dish, tapos kain na na. So ito na mga food trippers, tapos na natin lutuin yung ating lemon chicken. So yung mga food trippers, ganun kadali, ganun kasimple lang magluto ng lemon chicken. Basic lang yung mga ingredients, sundan nyo lang yung video na ito. And kung ngayon lang kayo nakarating sa channel natin, please like, comment, share, and subscribe. And hit the notification bell para maging updated kayo sa mga future recipes pa na i-upload natin dito sa ating channel. Pero bago yun, titikman muna natin. Masarap mga food trippers. Naghahalo yung kanyang tamis sa asin. Try nyo sa mga bahay yung mga food trippers. Salamat!